Stress, anxiety, depression. Ano tara? Tara sa Mental Health Clinic sa Angeles City. Hinihikayat ni Dr. Tosca Camille Sabert Giao ang mga Angelenyo na nakakaranas ng anxiety at depression na magsik ng professional health sa bagong bukas na mental health clinic sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa Angeles City. Ayon kay Giao na tumatayo ring Assistant Medical Director ng nasabing ospital, libre ang serbisyo sa klinika at may partnership din ito sa PhilHealth kaya mas accessible ang mental health support sa publiko. Sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center, lunsad ng Mental Health Clinic. No? PhilHealth accredited po yon, libre po na konsulta because pinibigyan po namin halaga ng kaisipan nga po ay kasing halaga ng katawan. Pareho daw na mahalaga ang physical health at ang estado ng ating kaisipan. Kung kayo po'y may anxiety, kung kayo po'y nasa stress, kung napapansin ninyo, nagkaka-conversion disorder, nagtatai ka, nagsusuka ka, nagmamanifest po yun bodily. Hindi ko po sinasabi na dapat mas powerful ang mind, but they go in both ways. You have to subserve both. You have to be physically and mentally because they affect each other. Pag meron ka namang sakit sa katawan, nararamdaman mo yung pain, of course, you're getting depressed. No? It's not about who's superior over the other, but both conditions should be in a healthier state. Si Giao ay naging panauhin sa Second Kapihan at Balitaan ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter na ginanap sa Green Manor ngayong Martes, March 24. Nakatuon ang nasabing forum sa pagdiriwang ng Women's Month na may temang The Importance of Women's Physical and Mental Health as the Foundation of Empowerment. Sa kanyang talakayan, ibinahagi rin ni Giao ang mahahalagang isyong pangkalusugan ng kababaihan tulad ng teenage pregnancy, common illnesses, bisyo at iba pa na nakakaapekto sa mental at physical well-being. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutu. King Balen, Susuyo.